Hello po sa inyong lahat mga kabatchas, muli itong inyong lingkod. Coach International Master Roderick Nava, ayan mag a ulit tayo ng uh, pangalawang best game na naganap nitong nakaraang taon 2021. Ito ay sa bakbakan nila Grandmaster Gaem Magami ng Iran, ang coach ni uh, Alireza Perugia, ayan bago siya lumipat ng France. At versus Super Grandmaster Ponkratov Pavel ng Russia, ayan mga kabatsyas. So mabigat ang laban ito Laro nila noong penultimate round of the President of Uzbekistan Cup sa Uzbekistan pala mga kamatchas. Okay? So medyo maingay po ang aking ano no ang aking uh, sound kasi nasa outdoor po tayo. So may mga hangin. So pasensya na po, wala na ring editan to, dire-diretso lang. Ang ginawa dito ni Gaem Magami nag Knight F3, nag C5 si Super GM Ponkratov, nag E4 ayon. So ito kasing knight f3, napaka-flexible na opening yan. ano pag nag-start ka ng knight f3, dapat universal ang iyong line. So meron kang uh, English, pwede kang mag-convert sa English. Meron ka ring backup dito ng d4 d5 lines at syempre meron ka ding backup ng e4 lines na dito na pusuan i-convert ni ni Magami sa Sicilian. e4 c5 nag d6 bishop b5 ayon. So Sicilian na Rosolimo variation Knight d7, hinarangan. Nag d4, nag c takes d4, nag queen takes d4, ayun. Nag a6, paalis kagad sa bishop sa b5. At dito sa line para makatipid sa tempo ng development, kinakaptura talaga yan with check. Then bishop takes d7, at dito nag c4. Okay, so ipinuwesto ng marok si Bind. ang puti. Yun nga lang, ang drawback nito kahit papaano, syempre, nasa black na ang bishop pair mga kamatcha. So, tanggal na ang bishop pair naman ng white. So, dito c4 para i-bind ang d5 square. And then, nag c8. Ayan, develop kagad. Ka pressure kagad ka sa c4. And then, nag knight c3. Develop. Para lalong kontrolin ang d5. Ma-i-bind. Nag knight f6. Nag develop lang din. At dito, nag bishop g5. Ayan, develop. No? May pressure sa knight. Nag queen c7. Ayan, dinoblik kagad ang control papunta sa C4, tatagpasin ang C4 at nag B3 naman dito para simpleng depensahan lang. Nag Queen C5. Naghamon kagad ng Queen to Queen at umiwas dito si Magami Queen D2. Kasi nga po sa early stage ng opening kapag nagkaroon ng Queen to Queen ng maaga, eh, sa madalas sa pagkakataon, nagiging maginhawa sa black. Nawawala kasi yung Queen na panggulugulo So malakas ang queen ng puti sa simula kaya hindi basta-basta ini-exchange yan mga kamatchas. Nag-queen dito, umiwas lang, nag-e6. Ayan, syempre, para bigyan naman ang development ng dark square bishop to e7 and then para makapag-castle na. Nag-castle, nag-bishop e7, nag-rook fe1. Ayan, so forma-forma lang, dapat isentralize ang mga tore nag D8 ah grabe rook D8 no early ano kagad preparation para kasi ito weak D6 pawn eh baka mamaya malagay sa alanganin eh. so may idea to play bishop C6 para talagang kontrolado ang D5 square and then para ready na na baka ma-pressure kasi ang D6 no so nag D8 balik tayo at dito mga kamatchas ano kaya ang napakagandang ginawa ng puti no ni Magami na talagang hindi siguro ina-expect din ng uh, ni Pong Kratob na meron na palang ganung katinding tira. Sige po, bigyan ko kayo ng kaunting segundo para ma-post at sa ilang sandali lang ay tutuloy na kagad natin. Start! Maraming salamat and congratulations sa mga nakakita Night D5 mga kamatchas. Yun pala ang isa sa malalim at simpleng idea ng Rook E1. No? Simple lang. May depensa sa E4 para walang knight takes e4 pero ang lalim, itong knight ay mailagay kagad sa gitna. Pang istorbo, hindi kagad makapag-castling ang black, mabibitin ang bishop sa e7. Ayun. So pag knight d5, sacrifice, kinapture, e takes d5, syempre ang pang-capture, e. Ayan, para syempre, ayun no oh, Diba? May pressure kagad, hindi pa rin basta-basta makapag-castling, makapagtago. Nag-king f8, at dito, another excellent move by Magami. Rook takes e7. Ayan na, sacrifice. So, nag-king takes e7. nag e1, check. Nag-king f8. And another strong move, bishop takes f6. Ayan, para talagang ma-destroy ang king side. Nag-g takes f6. Queen h6, check. Nag-king g8, persado. At dito, nag-knight d2, ayun. Sabay biglang pumreno, mga kamatchas. So, parang tulog, pero yung knight d2, preparing to play. And knight e4, double ang queen at uh, yung pawn sa f6. And, meron pang isang napakalakas na idea na paparating. Rook e3, pupunta sa g3. Naku po, matas dito ang black king. So, knight d2, nagmaniobra lang. Nag-queen a5, ayun. So para hindi maka knight e4 meron nga namang threatening matchas sa rook sa e1 ganong kalupites at dito meron pa rin napakagandang baon na nakita na natin kanina no? so rook e3 ayun magro rook lift papunta na sa g3 mamatchasin na agad agad na gumawa uli ng paraan dito si Pongkrato bishop f5 para may panakip may pangtakip just in case sa chumik sa g3 directly nag knight e4 ayun threat naman kaagad dito sa pawn sa f6 at agad kinapture pwersado eh so nag -Rook takes e4 so ito na po ang malakas na threat kontrolado ang maganda dito kontrolado walang queen iwan na mga ganong-ganong matcha sa background kasi may tore pa so pag rook takes e4 nag f5 para threat wala ring rook g4 at dito umatras lang Rook E3. Ayan. So, Rook E3. eto na naman ang pihit. Mamatcha sin dyan. Ang ginawa dito, nag F4. Ayun. Lahat na, lahat na ng pang iistorbo dapat talagang gawin na dito ng black. Ayan. At dito, nag Rook E4. Aba. Medyo bahagyang pumreno yan. Ha? Ah, pag Rook E4. Ha? Ah. So, dito, nag Rook A8 para makaiwas. Kasi hindi basta-basta makaalis ang queen. Kasi may check. Paki-imagine po mga kamatchas. King F8 may hataw ng Queen takes D8. So ang purpose ng rook ilagay sa A8 itago para walang ganun na madadali ang rook sa D8. So nagtago muna rook A8, then Queen G5 check, King F8, Queen E7 check, King G7 and rook takes F4. At dito mga kamatchas 1-0 na pare sa dito si Pavel Ponkratov ng Russia. Okay, so bakit nag-resign? Still, ang E1 square ay protected pa rin. No? Wala pa rin Queen E1 at may paparating ng matchas. So bakit nag-resign? Eh, ang trete, ito kasi itong vital pawns F7. Kapag kasi halimbawa, mag-rook A 8 meron kasing Queen G5 matchas kagad. Okay, kapag naman itong isang tore, ang pinang depensa, rook hf 8 so medyo tatagal lang ng kaunti. Queen f6 check dito and Rook G4 matchas. Ganong katindi ang paparating. So wala na, no? wala nang ibang depensa. Kaya nag si Pong Kratov. So yan po ang ating napag-aralan ngayon mga kamatsya. So maraming maraming salamat ulit sa inyong matigang panonood at pagbibigay ng panahon na matuto ngayong araw na ito. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa ating YouTube channel, subscribe na kayo at click nyo notification bell na on para lahat ng ating mga bagong videos ay ma-update ka kayo. Muli ito ang inyong lingkod, Coach International Master Roderick Nava. God willing ay magkita-kita pa tayo sa mga susunod pang videos.